yung ginamot po siya ng Panginoong Kristo, ang sakit ni ate, sinasaniban siya ng masamang espiritu, pero kaya lang kami nandito sa, ano ba itong lugar ate? San Jose Hapunan. San Jose Hapunan. Lubao din yun, di ba? Ngayon, kaya lang kami nandito dahil nagpabasbas lang sila ng bahay. Nagpa-insenso. Pero siya yung magaling na. Si tatay, ginamot kanina, hindi ko na kinuha ng video, pero wala na kayo sakit tayo sa likuran nyo. Wala na. Tapos yan si ate, okay na. Okay na kayo, te. Nakakatulog na kayo ng maayos. Saka nagbago talaga yung mukha nyo, te. Ayaw ko magsabi ng pangit at maganda, pero maayos po ang inyong mukha kaysa sa dati. Hindi na po kayo dati nakakano. Okay, salamat sa Panginoon. Ito lang mapayas ko sa inyo, ha. Magtiwala at manalig sa Panginoon Kristo. Huwag mo nang isipin yun kasi dati hinawakan lang kita sa kamay, hindi ka makatitig sa akin. Ginawa ko na yung kanina, wala na. Tapos malaya na. Ayaw mo, yung bahay nyo ay mayroon, si tatay nakakita ng unang panahon ng Santemo, di ba? Totoo yun, di ba? Ay kayamanan kasi yung bahay nila. Pero hindi yung pwede sabihin at hindi nyo rin makukuha yun. Okay, salamat po. At wala nang magbobomba doon sa bomba nyo. Hindi siya nagbobomba. Nagpipiko siya ng kayamanan. Nagbuhukay sila. Salamat po. Thank you. Thank you. Naka-play na siya. Nasaan tayo lugar? Sa San Jose Hapunan. San Jose? Hapunan. Hapunan. Diba? Saan ang ginamot ng Panginoon Kristo yung sinasaniba ng masamang espiritu, no? April 24. Ito po si Apo. Ikot na po kami sa bahay. Tawagin mo nga si Kuya, yung may-ari ng motor. At, Sige, tawagin mo ang pangalan niya. Kuyang, ay tito. Yung motor, babasbasan natin. Yung motor niya. Pakialis muna yung aso niya. Bakit? Ikatin tayo. Babasbasan tayo yung motor niya. Kahit huwag niyo nabuksan, okay lang yun. Kahit huwag niyo nabuksan. Yung bike niyo kasama sa tatay mo, no? Tatay mo lang. Isiliwan lang natin. Muna tayo. Bago tayo pumasok, kukunin ko muna ito. Kumain niya sa banyo. Wala nga. Kakarga lang tayo ng kamang niya. Okay, papasok lang tayo, ha? Pagka lumabas na ako doon, pwede na kita mayawas. Tapos na tayo manalangin. Pakitulungan lang ako pagpasok dito. Hindi, pakiawak. May santo pa pala rito, no? Sige. Tayo. Labas. Pag lumabas na ako, huwag mo na kayo dyan, ha? Insensol ko. Sige, upo ka rito kaya. Bumalik ulit sa posisyon mo. Yung ulang ulo, ha? Isin na mo na yung usok.
Ito yung pinaka-importante dito. Mag-silent cross pag sinabi ko sa pangalan. Espiritu Santo. Yun po. Papakainin kayo ng usok para sa basbasan. Para layuan na kayo ng mga masasamang espiritu. Sige, silent cross. Okay na. Labas na tayo. Nakaramdam ko yung kilabot ha. Medyo mataas ang presensya dito ah. Sige, pwede na kayong gumalaw. Pwede na. Pwede kayo lumabas para hindi kayo mausok masyado. Samahan niyo ako sa tindahan niyo. Tindahan nyo, Grace. Oo. Samahan niyo ako sa tindahan niyo bago tayo magkarga ng usok. Okay, bukas na lang ilaw. Isa siya. Mag-iwan tayo. Kaya niya. Dito sinabi ko inyo, di ba may patay rito kung lagi kayo nakakakita. Di ba itong poso nyo, pusang gumagalaw? Okay na to, Jeremy. Huwag mo na patamaan ka ng camera. Hanggang dito ilak na. Oh. Dami na yung ilakan. May kayamanan pala rito eh. Dito. Sa ilalim ng lupang yan. Sakit ng CR yan. May ginto sa ilalim ng lupang yan. Kung bakit kayo nakakakita at gumagalaw yung poso. Naintindihan ko na kung bakit gumagalaw yung poso. Siliwan lang natin to. Okay. Tapos tayo. Merong ginto yan kung bakit gumagalaw yung puso nyo.